Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Lena na kasalukuyang nasa Kingdom of Saudi Arabia. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, totoong pangalan ko ang Lena na binanggit ko sa aking sulat. Pero pinalitan ko ang pangalan ng aking asawa at ng iba pang karakter sa aking kwento. Kasalukuyan akong narito sa Kingdom of Saudi Arabia. Nakakaaliw pakinggan ang mga drama sa inyong channel at napanood ko ang ilan sa mga video na na-upload dito. Hindi lang po kayo nagbibigay ng aliw sa pamamagitan ng mga drama dahil napanood ko rin ang ibang uploaded video ninyo kung saan nagbibigay kayo ng grocery packs sa kasagsagan ng pandemya, maging ang pagtulong ninyo sa mga nagdadialysis. Dahil dito, kaya napagdesisyonan ko na ipadala rin ang aking karanasan para ito ay maisahimpapawid sa inyong YouTube channel. Nangyari ito, ate, noong hindi pa ako nangingibang bansa. Bakit kaya masakit ang taas ng bewang ko, kasama ang buong likod ko? Ha? Bakit? Baka natumba ka at nasaktan ang likod mo habang ikaw ay nagtatrabaho sa construction. Hindi, Lena.
Pero nagbuhat kami ng hollow blocks dahil ilan lang kaming tauhan ng foreman kanina. Baka nangalay lang yan. Kaya? Siguradong yan ang dahilan, Gino. Mahirap magbuhat. Pero bago pa man kami magbuhat, nararamdaman ko na ito. Kaya nahihirapan akong magtrabaho. Kung gusto mo, ipa-check up na lang natin. Gastos lang yan. Ipapahinga ko na lang ito. O kaya, ipapahilot ko na lang kapag wala akong trabaho para maginhawaan ako. Naihanda ko na ang baon mo. Hiniwalay ko ang kanin sa ulam. Baka kasi mapanis. Lagyan mo nga ng toyo yung kanin ko para may lasa. Ibig mong sabihin, isasabaw ko sa kanin ang toyo? Huwag mong isabaw sa kanin. Lagyan mo lang ng konti. Ay, parati na lang ganyan, Gino. Ang hilig mo sa maalat. Lahat ng kinakain mo, linalagyan mo ng toyo. Hindi magandang masyadong maalat. Pampalasa lang ng pagkain. Oo nga pala. Bigyan mo ako ng pera. Pambili ko ng soft drinks mamayang merienda. May baon ka namang tubig ah. Ikaw naman, Lena. Alangan namang ako lang ang umiinom ng tubig kapag nagme-merienda kami. Lahat ng katrabaho ko, soft drinks ang iniinom. Tapos ako, tubig lang. E di kinantsawan ako ng mga katrabaho ko. O sige, saglit lang. Kukuha ako ng pera. Alak na naman niyang inaatupag mo, Gino. Tuwing hapon ka na lang umiinom ng alak. Pantanggal lang ng pagod mula sa maghapong pagtatrabaho ko sa construction. Hindi bale, isang bote lang naman. Sa bagay. Pero halos tuwing hapon na lang ganyan. Huwag kang mag-alala, Lena. Pangpasarap lang ito ng kain at tulog. Hindi ko nararamdaman ang sakit ng likod ko kapag nakainom ako. Oo nga pala. Pakikuha naman ako ng soft drink sa ref. Wala na akong chaser. Isa pa yan. Ang galing mong mag-soft drinks. Mamaya magka-UTI ka. Tapos, chichirya pa yung pulutan mo. Tama na yung sermon mo. Binilhan ko lang ng chichirya yung anak natin. Dinagdagan ko na lang para meron akong kinakain habang umiinom. Sige na. Pakikuha na ako ng soft drinks. Eto na yung baon mo. Linagyan ko na ng toyo ang kanin dahil yan naman ang gusto mo. Salamat, Lena. Oo nga pala. Sweldo na mamayang hapon. Mamamalengke ba ako o ikaw na lang? Iabot ko na lang sa yung sweldo ko mamaya. Kung may oras ka, ikaw na lang ang mamalengke. Baka may gusto kang ulam o kaya merienda. Bukas na lang ako bibili ng ibang kailangan dito sa bahay. May karne namang nakamarinate sa ref. Yun na lang muna ang ulamin natin kung gusto mo. Iprito mo na lang. O sige, bukas na lang ako mamamalengke. Oo, Lena. Dahil siguradong pagod na ako mamayang hapon. Tatama rin na akong pumunta pa ng palengke. Siya sige. Kunin mo na itong baon mo. Pati itong tubig. Hindi na ako magbabaon ng tubig. Bibili na lang ako ng soft drinks sa store malapit sa construction. Mas mabuti ang soft drinks at masarap pag malamig. Nakakaalis pa ng pagod.
Ganyan ang gawain ng asawa kong si Gino araw-araw, Ate Emmy. Palaging soft drinks ang iniinom niya. Bukod sa mahilig siya sa junk foods, hindi siya kumakain ng walang toyo na sausawan o kaya hinahalo niya ito sa kanyang kanin. Halos inumin na niya ang toyo, kaya lagi ko siyang pinagsasabihan. Kahit umiinom siya ng alak, soft drinks pa rin ang hinahalo niya. Bihira ko siyang makitang uminom ng tubig. Hanggang sa lumala at kumalat sa kanyang likod ang sakit na nararamdaman niya sa itaas ng kanyang bewang. Aray ko, Diyos ko, talagang napakasakit. Ano bang masakit sa'yo, Gino? Halos mamilipit ka na sa sakit na nararamdaman mo. Ang likod ko, pati ang taas ng bewang ko, napakasakit. Aray. Magpa-check up ka na kasi. Matagal ko nang sinasabi pero di mo ako pinapakinggan. Nakakawang itsura mo kapag namimilipit ka sa sakit. Baka kung ano na yan. Huwag na, Lena. Ipapahilot ko na lang. Baka epekto lang ito ng pagko-construction ko. Sigurado ka? Ako ang nag-aalala sa nakikita ko sa'yo. Sinabi ko namang wag na lang. Mawawala rin ang sakit na nararamdaman ko. Magpapahinga na lang ako. Lena, bakit kaya parang may bula ang ihi ko? Ha? Parang may bula ka mo? Yung parang may bula na para akong binabali sa usaw. Ano? Oo. Nakakaramdam pa nga ako ng sakit kapag umiihi ako. Parang puno ang pantog ko. Pero konti lang naman ang lumalabas kapag umihi na ako. Ako, iba na yan, Gino. Kailangan mo nang magpa-check up. Ha? Baka konektado pa yan sa sakit na nararamdaman mo. Parang awa mo na, Gino. Ako na ang masusunod ngayon. Kailangan mo nang magpa-check up para malaman natin kung ano yan. Oh, bakit, Lena? Anong nangyayari? Bakit umiiyak kang pumunta dito sa bahay? Anak, magsalita ka. Anong nangyari? Bakit ganyan ang itsura mo? Si Gino, Tay. Si Gino. Ano? Bakit ang asawa mo? Ano ang nangyari kay Gino? May malalang sakit ang asawa ko, Tay. Ano? Ay, Diyos ko, anong nangyari sa kanya? Anong sakit ni Gino? CKD, Tay. Chronic kidney disease. Stage 5. Diyos ko! Ang hirap. Hindi nakakayanin ng gamot. Kailangan na niyang mag-dialysis. Baka naman nagkamali lang ang doktor na tumingin sa kanya. Bakit hindi kayo magpa-check up ulit? Tay, 3 ekspertong doktor na ang nagkumpirma ng sakit niya. Kaya imposibleng nagkamali sila. Imposible.
Ayokong mag-dialysis, Lena. Dagdag gastos pa yan. Gino, kailangang magpa-dialysis ka. Yan ang sinabi ng mga doktor na nagkumpirma ng sakit mo. Parang awa mo na. Huwag matigas ang ulo mo. Kailangan mong sumunod sa mga ekspertong tumingin sa iyo. Lena. Matanong nga kita, Gino. Mahalaga pa kami ng anak natin sa iyo. Ha? Pwede bang gawin mo ito para sa amin ng anak mo? Magpa-dialysis ka. Pero iniisip ko ang gastos. Mahihirapan tayo sa 3 beses na dialysis sa isang linggo. Ano na lang ang gagastusin natin kung mapupunta na lahat sa pagpapadialysis ko ang pera natin? Kakayanin natin, Gino. Basta gawin mo ito para sa amin ng anak mo. Parang awa mo na. Sa edad na 30 ni Gino, nagsimula na siyang magdialysis. Hindi na kasi makuha sa gamot ang CKD o chronic kidney disease na naging sakit niya. Naramdaman kong nahihirapan ang asawa ko sa mga gastusin, kaya tumulong akong magtrabaho para kumita ng pera. Pero dahil bawal magtrabaho ng husto si Gino, bumaba ang kanyang kita, bagay na lalo niyang ikinalungkot. Halos 6 na taon kaming nasa ganoong sitwasyon nang mangyari ito. Tama na. Ayoko na. Ha? Anong ayaw mo na, Gino? Anong ibig mong sabihin? Ayoko nang mag-dialysis. Ititigil ko na to. Ano? Alam mo ba ang sinasabi mo, Gino? Alam mo ba kung ano ang posibleng mangyari sa iyo kung huminto kang mag-dialysis? Alam ko. Hindi mo na kailangang sabihin yan. Mamamatay na kung mamamatay. Ano? Napakadali sa iyong sabihin niyan, Gino. Mamatay kung mamatay? Ganun lang? At kami ng anak mo? Paano na kami? Iiwanan mo na lang kami? Ganun ba? Lena. Nakikita mo naman kung paano ang sakripisyo namin. Kung gaano ka namin kamahal. Kung paano kami magdasal para mabigyan ka ng lakas ng loob na labanan ng sakit mo. Alam kong nahihirapan ka na, Gino. Pero parang awa mo na. Isipin mo naman ang hirap namin. Kaya tulungan mo ang sarili mo. Huwag kang basta sumuko. Isipin mo naman kaming mag-ina. Kumusta na ang asawa mo, anak? Ang laki na ng ipinayat niya, Itay.
Lena, anak. Ang ipinagpapasalamat ko sa Diyos, nakikita kong lumalaban siya. Iyon nga lang, at hindi ko alam kung hanggang kailan. Ay, bakit kayo pa ang nagkaroon ng ganitong pagsubok? Gaya ng dati, Itay. Nandito ako para humingi muli ng tulong niyo. Anak, pamilya mo ako. Kami ng mga kapatid mo. Nakahanda kaming tumulong sa inyo ni Gino. Pasensya na kayo, Itay. Nahihiya naman akong humingi ng tulong sa mga biyanan ko. Alam na ba nila ang sitwasyon ni Gino? Alam nila. Sinabi na namin sa kanila. Ayoko lang umasa. Dahil kapag nabigo ako, siguradong lalo lang bibigat ang pinapasan ko sa aking dibdib. Kumusta ka na, anak? Eto po, inay. Lumala na ang sakit ko. Gino, anak. Pasensya na kayo, inay. Wala si Lena. May trabaho siya. Kami lang ng anak ko ang narito sa bahay. Ang apo ko ang sumalubong sa akin kanina. Napakabait ng anak niyo. Kayo, Nay. Kumusta na kayo? Huwag mo kaming alalahanin, Gino. Maayos kami ng mga kapatid mo. Kaya ako pumunta dito dahil may Nay, pwede po ba? Kay Lena nyo na lang iabot ang tulong nyo. Ha? Sige na, Nay. Antayin nyo na lang po si Lena. Pagod na talaga ako, Lena. Gino, Alam kong hindi ako dapat sumuko. Pero tanggap ko na ang lahat. anong ibig mong sabihin? Gusto ko pang lumaban para sa inyong mag-ina. Pero nararamdaman kong hindi na kaya ng aking katawan. Dumating na ako sa sukdulan. Parang awa mo na, Gino. Huwag kang magsalita ng ganyan. Gusto ko lang magpakatotoo sa'yo, Lena. Ayokong ilihim sa'yo kung ano ang nararamdaman ko. Pero huwag kang mag-alala. Nakahanda na ako. Patawarin mo ako kung hindi na kita matutulungan sa pagpapalaki sa anak natin. Patawarin mo ako kung naging mainitin
ang ulo ko nung una kong nalaman ang sakit ko. Patawad kung ano man ang pagkukulang ko. Pero gusto kong isipin mo lagi na mahal kita. Mahal ko kayo ng anak natin. Gino? Gino? Diyos ko. Wala nang asawa ko. Sige. Magpahinga ka na, Gino. Huwag kang mag-alala. Kahit mag-isa na lang ako, magsusumikap ako para mabigyan ko ng magandang kinabukasan ng anak natin. Lahat ng plano natin para sa kanyang kinabukasan, pagsusumikapan kong tuparin. Taong 2016 nang mamatay ang asawa ko. 6 na taon na nagdialysis si Gino at lumaban sa CKD, Ate Emmy. Nakita ko ang hirap ng asawa ko pero wala akong magawa. Dahil nung nadiskubre namin ang sakit niya, stage 5 na. Masakit mawalan ng taong mahal mo. Pero kailangan kong maging matatag para sa anak ko. Ang pangako ko kay Gino ang dahilan kaya nang ibang bansa ako, Ate Emmy. At nagagalak akong ipaalam sa inyo na unti-unti ko nang natutupad ang pangarap namin para sa kinabukasan ng aming anak. Noong natagpuan ko ang channel nyo at napanood ko ang mga video upload ninyo na tumutulong sa mga dialysis patients, na-inspire ako na ipadala ang kwento namin ni Gino para makapag-iwan ng aral sa mga nakikinig. Ito ang aking kwento. Maraming salamat, ate. Lubos na gumagalang, Lena. Lena, salamat din sa'yo. Minsan, ang lifestyle ang nagiging dahilan ng pagkakaroon ng malubhang karamdaman ng isang tao tulad ni Gino. Pero sa laban niya sa CKD, napatunayan mo na may malasakit kayo sa isa't isa. At nais ko ring samantalahin ang pagkakataong ito upang ipaliwanag
na ang mga video upload na napapanood ninyo kaugnay sa Bariamo Dialysis Co. ay proyekto ng Tambalan Bayanihan at tayo ay kabilang lamang sa mga instrumento upang makapaghatid ng tulong sa mga nangangailangan mula sa mga handang tumulong. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man